Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Team. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyon na may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos milyon na followers sa social media ang Facebook. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Kundi po dahil sa inyo at kung hindi sa inyong pagtitiwala at pagbabahagi ng inyong kwento. Hindi lang po yung inyong panonood ng CLTV 36. Higit pa doon, yung pagbabahagi po ninyo ng inyong mga kwento dito sa ating istasyon, sa inyong istasyon, at syempre sa buong mundo. Ay yan po ang dahilan kung bakit patuloy na dumarami at lumalaki yung bilang ng ating mga followers sa social media. At every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Siyempre, live na live din tayong napapanood sa telebisyon, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115 at sa Air Cable Converge Channel 71. Live din ho tayo sa ating 37 cable partners dito po sa buong Central Luzon. Live na live din tayo sa Free TV Channel 36 dito po sa Kalakhang, Pampanga. Napapanood din ho itong ating programa sa ating official YouTube channel at CLTV 36 Official. Kaya naman para sa mas maraming content, mag-subscribe na kayo. Yes, dito ho sa ating YouTube channel para mas mapanood yung iba't ibang mga content na handog ng CLTV 36 team sa atin hong mga karehiyon dito sa Central Luzon. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Araw ho ng Huwebes ngayon, huling araw ng Abril. At bukas, alam natin, holiday, May 1. Ngayon pa lamang ay isang makabuluhang araw po ng mga manggagawa sa lahat. At pagpupugay sa mga manggagawa na sila po talaga yung lumilikha ng yaman ng ating bayan. Saludo po sa mga dakilang manggagawa na kung wala ho tayo, wala pala tayo mga manggagawa, ay hindi po aandar itong ekonomiyang ito. Silipin mo natin ang mga headlines nating tatalakayin bago tayo magtungo naman sa ilang mga public service announcement ngayong huling araw po
ng buwan ng Abril, ika-4 na buwan sa taong 2026. Narito na po yung mga headlines na tatalakayin ngayong araw ng Huwebes. Driver na nag-counterflow sa NLEX Toll Plaza sa may Bulacan, pinagpapaliwanag po ng LTO. Isang bus sa Aurora nahulog sa bangin. 7 katao ang sugatan. Tatlo katao sakay ng motorsiklo nasagi ng trailer truck sa syudad ng San Fernando, Pampanga. At 3 Chinese nationals sa Angeles City arestado sa umano'y scam at money laundering. Ang mga detalye ho ng balitang yan maya-maya lamang. For the meantime, silipin muna natin balitang may paggagamitan, sitwasyon muna tayo ng trapiko sa iba't ibang bahagi muna ng syudad San Fernando. Live ho ito mula po sa Headquarters Command Center ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon ho ng tama para sa lahat ng mga babiyahe ngayong long weekend. Ito, sitwasyon muna ng trapiko dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Dito ho sa may boundary ng Angeles City at ng San Fernando, dyan sa may barangay Santo Domingo at barangay Talabastagan. Light traffic sa mga oras na ito. Dyan naman sa may Panings, maluwag din ho ang daloy ng trapiko going to Phil-Am Friendship Highway. Holy Angel Village, light traffic din as of 10:10 in the morning ng April 30. At maluwag din ang sitwasyon sa may Baliti. Light traffic din tayo sa may Sindalan intersection, ganyan din ho sa may Baliti, sa may Del Rosario, yung intersection dyan sa may Del Rosario. Pagdating ho ng Diosdado Macapagal Regional Government Center o dyan sa may Sakop Maimpis, ay maluwag din ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Wala rin masyadong aberya. Diyan naman sa may St. Jude traffic light portion, light traffic din. Pagtawid naman ng intersection dyan ho sa may Makabakle, JBL, Jose Bilingad Memorial General Hospital dyan sa may Dolores hanggang Barosa at maging sa downtown San Fernando, maluwag din ang daloy ho ng trapiko. Desisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito naman, sitwasyon sa North Luzon Expressway ang silipin natin ngayong araw ho ng Huwebes, huling araw ng Abril. At gaya ng nabanggit ko kanina, inaasahan po yung dagsa ng mga motorista gawa nga ng long weekend. Abay, kahit mahal yung gasolina, ipipilit pa din. Siyempre, masarap pag... May mga magsiswimming, sigurado yan. May mga LU. Oo, o kaya naman... Naalala ko yung labor akay kung tawagin, may version din yung yung sa La Union, Iyak maraming pa-party kahit mahal po yung gas. Ganyan talaga, kasama yan sa pahinga. At ito, silipin natin sitwasyon sa iba't ibang bahagi naman ng NLEX at kung may mga anunsyo kaugnay nga rin itong pinaghahandang pagdagsa ng mga motorista ngayon pong Labor Weekend, kung tawagin. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Dito ho sa may Balintawak Toll Plaza, maluwag pa ang sitwasyon sa magkabilang linya. Light traffic din sa may Valenzuela northbound portion. Mapulang lupa, makapal-kapal na ho yung volume ng mga sasakyan. Diyan sa may Mindanao Toll Plaza,
ay may pagsikip din ho ng gawa ng ongoing construction. Libtong May Kawayan, Bulacan, magkabilang linya, light traffic din sa may Bukawi Toll Plaza, ganyan din ho sa may bahagi ng syudad San Fernando, Pampanga. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama. Tuloy-tuloy tayo sa mga balitang may paggagamitan. Sitwasyon naman ho ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Desisyon na tama. Sa mga oras hong ito, iba'y maluwag pa ang sitwasyon dyan sa iba't ibang bahagi naman ng lalawigan ng Bataan. Dito ho sa may Orani, light traffic. Kung kayo ho naman ay patungo ng Samal Town proper, light traffic din. Diyan sa may Balanga, maluwag din ho ang daloy ng trapiko. And dito sa may boundary ng San Fernando, ng Pampanga, Lubao at ng Bataan, light traffic din. Paalala ho sa mga motorista, mahigpit ang pagpapatupad ng speed limit diyan ho sa Bataan. 60 yung mga motorsiklo, 50 yung mga truck at van, habang yung mga pribadong sasakyan, 80 at ikay namamasada, 70 lamang, kaibigan. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama. Skip the scroll and stream. Happy viewing kay Noel Joseph Artus Cleofe. Ayan, nag-comment siya. Binababati yung mga taga Pampangas Best at Kabalen Restaurant. Ayan, shout out. Baka naman. Maraming salamat, Noel Cleofe, sa iyong walang sawang pagsuporta. Sa ngayon naman ho, mga karehiyon, silipin naman natin magiging taya ng panahon ngayong long weekend. Alam ko marami nagbabalak mag-swimming sa init pa naman ng panahon ngayon, di ba? Talagang gusto ho nating makapagbabad, mag-swimming, at ayon ba yung panahon? Yan ang ating kailangang malaman. Abay, makibalita ho tayo kay Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa. Narito po ang kanyang ulat panahon. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, April 30, 2026. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. At patuloy ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko dito sa ating buong bansa. Ito po yung dahilan kung bakit nakakaranas tayo ng mainit at maalinsangan na panahon. Inaasahan din po natin magdadala rin ito ng mga kalat-kalat ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, asahan po natin ang maaliwalas na panahon. Pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Mababa yung tsansa ng mga malawakang pag-ulan pero may mga posibilidad ng isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 23 to 35 degrees Celsius. Lawag, 26 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, 26 to 37 degrees Celsius. Baguio, 18 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay, 24 to 33 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Davao Oriental, inaasahan po natin dulot ng easterlies ay makakaranas sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, maaliwalas na panahon naman din ang ating aasahan. Pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon, and then yung mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi.
Agwat ng temperatura para sa Calayan ay nasa Puerto Princesa, 26 to 33 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 26 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 26 to 34 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index na nilabas kahapon or yung damang init po natin, nakapagtala tayo dito sa Metro Manila ng 40 to 41 degrees Celsius. At ang pinakamataas po nating naitala ay 44 degrees Celsius. Dito ito sa Medagupan, Pangasinan at sinundan ng 43 degrees Celsius sa May Sangli Point, Cavite. Para naman sa ating forecast na heat index ngayong araw dito sa Metro Manila, posible ang 40 to 42 degrees Celsius at ang pinakamataas nating posibleng maitala ngayong araw ay 43 degrees Celsius sa dalawang lugar sa Sangli Point, Cavite, pati na rin sa may Aborlan, Palawan. Yun po, patuloy po natin pinapaalalahanan ang ating mga kababayan na mag-ingat po dala na itong init na panahon dahil yung matinding exposure po sa init ay may risk po sa ating kalusugan. Iwasan po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon pero kung hindi po natin maiiwasan ay magdala po tayo ng pananggalang sa init at uminom po tayo ng maraming tubig. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:34 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:13 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat, Chanel Dominguez, para sa ulat panahon. Dito naman ho sa Central Luzon, ayan, let's go local. Silipin ho natin yung mga heat index forecast ngayong April 30. Diyan ho sa Aurora, sa Baler at sa Kasiguran, posibleng umabot ng 41 degrees Celsius. Ayon na rin ho yan sa ating Weather Bureau Pag-asa. And silipin natin sa ibang lugar naman, Zambales, 40 degrees sa Iba, habang sa may Olongapo City, posibleng umabot ng 42 degrees Celsius. Dito ho sa Pampanga, batay na rin sa monitoring ng Pag-asa sa kanilang weather station dyan po sa Clark International Airport ay 40 degrees Celsius yung inaasahang heat index. And for Tarlac sa may Kamiling, 41 degrees Celsius. Batay na rin sa monitoring dyan sa may Tarlac Agricultural University. At yung Hacienda Luisita, Tarlac City, posibleng umabot naman ng 39 degrees Celsius ngayong araw. Diyan ho sa may San Ildefonso, Bulacan, 40 degrees Celsius ang inaasahan. At sa may Central Luzon State University sa Muñoz o sa may Science City of Muñoz, Nueva Ecija, 38 degrees Celsius ang forecasted heat index for April 30, 2026. And sa may Abukay, Bataan naman, mga karehiyon, ay 36 degrees. Medyo malamig-lamig ho dito, Balita makatotohanan. O naghahanap ka pala ng medyo malamig-lamig, you go west. Diyan sa may Bataan, malamig. Sabagay, mataas kasi yung Abukay. So, ito ho, at yung Aurora, nabanggit ko na kanina, 41 degrees Celsius, Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makiala matutuan magdesisyon na tama. Paalala ho sa mga karehiyon natin, iwasan ho yung paglalabas tuwing ganito kainit yung panahon na lalong-lalo na doon sa pagitan ng alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon dahil posible ho kayong makaranas ng heat exhaustion kung tawagin. At kung hindi po maiwasan, gawa ng may trabaho sa kalsada o sa ilalim ng initan, abay tiyakin po ang pag-inom ng maraming tubig. At iwasan din yung pagsusuot ng makakapal na damit, yung mga maalinsangang damit. Magsuot ho ng mga preskong kasuotan, magdala na rin ng panangga sa matinding sikat ng araw gaya ho ng mga payong. Makakatulong din kung meron ho kayong mga pamaypay upang malabanan din yung matinding init.
Tuloy-tuloy tayo sa ating public service announcement. Ito naman, speaking of matinding init, yung mainit na, nag-brown out pa. Wala, ganun talaga Gitata. Nanyakin Tagalog yung gitata. Alayakin alang mang gitata. Gitata. Ay Diyos ko, gitata. Skip the scrolling stream. Ito ho mga karihiyon, public service announcement muna tayo, tuloy-tuloy tayo. Dito ho sa bayan ng Lubao, Pampanga, wala hong kuryente hanggang alas 12 ng tanghali. Dahil na rin sa correction of critical hotspot na ginagawa po ng NGCP. At every 36 news stream, kasama si Justin. Di sa neto na itong makibalitang makiawa, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Apektado rin ang nasabing power interruption hanggang alas 12 ng tanghali ang lahat po ng barangay dyan sa bayan ng Sasmuan, Pampanga. Apektado rin ng nasabing power interruption 9 a.m. to 12 noon today. Lahat ng barangay ng Bacolor, Pampanga, maliban na lamang ho sa Maliwalu at sa Kalibutbut dahil yan ay AEC. And mamitay po, pakicorrect natin to, Maliwalu. Okay, hindi Maliwali. Maliwalu, barangay Maliwalu. Paumanhin po sa kalituhan, barangay Maliwalu at Kalibutbut ay ang hindi kasali dyan sa power interruption dahil nga tawag dito ay AEC ho yung mga yan. San Vicente, San Jose, San Juan, and San Isidro sa may Santa Rita, Pampanga, wala rin kuryente hanggang alas 12 ng tanghali. Ngayong araw, ganyan din yung barangay Barangay Basilio, Santa Monica, San Agustin, and San Matias. Diyan pa rin sa Santa Rita, ganyan din ang Bekuran, apektado rin ng nasabing power interruption. Dito ho sa may Florida Blanca, Pampanga, ganyan din, bahagi ng Gotad at Anon ay walang kuryente hanggang alas 12 ng tanghali. At yun nabanggit ko kanina, lahat ng barangay ng Guagua, wala hong kuryente at ng Lubao at ng Sasmuan. Yan ho ay hanggang 12 noon lamang gawa ng pagsasaayos ng critical hotspot ng NGCP. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll. Narito na po ang mga detalye ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayon pong araw ng Huwebes, April 30, 2026. Sugatan po ang 2 estudyanteng babae at isang lalaki matapos masagi ang kanilang motorsiklo ng isa pong trailer truck sa kahabaan ng MacArthur Highway sa may Barangay de la Paz Norte, siyudad ho ng San Fernando. Nangyari po itong insidente pasado alas 5 ng madaling araw ngayon pong Huwebes. Batay ho sa mga eyewitness, binabaybay ng mga biktima ang kalsada nang masagi nga sila ng trailer truck. Sa tindi ho ng impact, nagtamo ng malalang injury. Ito hong mga sakay ng motorsiklo. Agad naman hong nakaresponde itong rescue team ng Siyudad San Fernando, yung CDRRMO. Pero naging issue ho yung di umano'y mabagal na pagtugon ng mga opisyal ng Barangay de la Paz Norte sa nasabing aksyon. Ayon ho sa mga nakasaksi, nauna pa ngang dumating yung rescue ng syudad kesa ho dun sa mga
taga-barangay. Kaya naman nananawagan ho itong mga residente na dito sa mga barangay officials na ika nga ay palakasin din yung kanilang pagmamanman sa mga kalsada na kanila hong nasasakupan. Ayon ho sa ating source na siyang nakasaksi dito sa insidente, dinala ho sa Jose Bilingad Memorial General Hospital ito hong mga biktima. Dasal ho natin ang kanilang maayos na kalagayan at sana ho'y mabilis na paggaling. Makibalita rin tayo, alamin natin ano yung latest, ano na yung development kaugnay nitong insidenteng ito. Ito ho mga karihil, hindi lamang ito yung unang beses na may nangyaring ganitong insidente o ika nga merong nasawi or merong na-aksidente, merong na biktima ng trailer truck dyan ho sa may kahabaan ng MacArthur Highway sa may siyudad San Fernando. Marami hong mga pagkakataon na sangkot talaga yung mga mabibilis na truck tuwing merong insidente ng mga road crash sa nasabing kalsada. Kasalukuyan po hong iniimbestigahan ng San Fernando Police ang sanhi ng insidente. Inaasahan din po yung paliwanag mula sa pamunuan ng Barangay de la Paz Norte hinggil sa pagkaantala umano ng responde na inabot ng halos 30 minuto sa loob ho ng kanilang umano'y nasasakupang lugar ayon na rin sa mga eyewitness. Samantala sa ibang balita, isang pampasaherong bus sa biyaheng Cabanatuan City, Nueva Ecija o na biyaheng Cabanatuan City, Nueva Ecija ang nahulog po sa bangin sa Sitio Dimotol, Barangay Janawan, Maria Aurora nito pong Miyerkules, April 29. Batay ho sa investigasyon, posible umanong nakaproblema sa makina at nawalan ng preno ang sasakyan habang binabaybay ang Alfonso Castañeda, Maria Aurora, San Luis Road. 7 po sa 41 passengers ang nasugatan sa nasabing insidente. 5 agad ang nabigyan ng first aid habang 2 ang sinugod naman sa Maria Aurora Community Hospital para ho sa karagdagang gamutan. Agad na hong rumisponde naman itong DPWH, Aurora DEO at mga lokal na otoridad at nag-deploy ng heavy equipment upang tumulong na rin sa clearing operation. Patuloy pang iniimbestigahan ang eksaktong sanhi ng nasabing insidente. Ayan, sana ho'y nasa mabuting kalagayan din itong ating mga karehiyon, mga kababayang sakay nitong bus na nasangkot sa isang insidente na disgrasya ho nahulog sa bangin diyan sa may bayan ho ng o diyan sa Aurora, partikular diyan sa may Maria Aurora. Ayon ho sa latest report, inaalam pa nga ng ating mga kapulisan kung ano yung eksaktong sanhi ng insidenteng ito. Dito ho yan sa may Janawan, Dimotol area, dyan sa Aurora.
Sa ibang balita naman, naglabas po ang Land Transportation Office o LTO ng show cause order laban sa registered owner at driver ng sasakyang nag-counterflow sa NLEX nito pong Lunes, April 27. Sa viral video ng insidente, makikita ang biglang pag-ikot at pagmamaneho pabalik ng sasakyan sa bahagi ng Bocaue Toll Barrier sa Barangay Toro, Bocaue, Bulacan. Ayon sa LTO, ang ginawa ng driver ay lubhang mapanganib at maaring ikapahamak ng iba pang mga motorista at pasahero. Bunsod ho nito, kinakailangang humarap ng nagmamaneho at rehistradong may-ari ng kotse sa Intelligence and Investigation Division o IID ng LTO Central Office sa Martes, May 5. Posible ho silang masampahan ng kasong administratibo kaugnay ng reckless driving at improper person to operate a motor vehicle kung hindi makakapagpaliwanag. Base ho sa SCO, suspended ng 90 days ang driver habang isa sa ilalim sa alarm status ang sasakyan bilang pagtitiyak na hindi ito maibebenta habang pending pa ang kaso. Patuloy naman po ang paalala ng LTO sa mga motorista na manatiling disiplinado at responsable sa pagmamaneho. Ito ho mga karehiyon, bago natin tunguhin itong susunod na balita, gusto lang nating puntahan yung kahalagahan ng disiplina sa kalsada at yung pagsunod sa mga regulasyon tuwing kayo ho'y magmamaneho dahil yung paghawak ng manibela, gaya nga ng binabanggit ng LTO, ito ay pribilehiyo. Hindi ito karapatan. So pwede hong tanggalin ng estado yan anytime, lalo na kung mapapatunayan na hindi po kayo deserving. Alam ho ninyo, yung counterflow na yun, napanood ko rin yung video, lubhang mapanganib. Isipin mo, di ba, papasok ka, approaching ka ng toll plaza, sa isang expressway, biglang merong magka-counterflow. Hindi natin alam kung ano yung nasa isip ng kuyang o ng ating nagmamaneho. Pero, yun nga talagang delikado ho yung nangyaring insidente. Kaya sana ho, wag tularan ng marami sa ating mga kababayan, na nagmamaneho. At ito, nakita natin, road crash dyan sa may San Fernando, nasagi yung mga nakamotorsiklo. Dyan naman sa may Aurora, isang bus. Mahalaga pong pag-usapan itong mga usapin kaugnay ng road safety. Usapin ho ng transportasyon at kung paano nga ba makakapagbiyahe si Juan, si Maria ng ligtas at payapa sa kalsada. Samantala, tumungo tayo sa ibang balita. Tatlong Chinese nationals na di umano'y sangkot sa tinatawag na scamming at money laundering activities ang naaresto po ng mga otoridad sa siyudad ng Angeles dito pong Miyerkules. Batay po sa ulat ng Bureau of Immigration, kinilala po itong mga suspect na sina Zhang Zheng, 42 years old, Ren Yi, 28,
at Zhang Shengjun, 31. At sila po inaresto nga sa isang bahay dyan sa may Pulu Amsik Subdivision sa nasabing syudad. Batay na rin sa intelligence information ng NBI, kinasapo ng BI ang nasabing operasyon at kung saan ito daw mga suspect ay bahagi ng tinatawag na breakaway scam hub na ang ilan umano ay pinaniniwala ang mga miyembro o mga dating manggagawa ng Philippine Offshore Gaming Operator o mga POGO kung tawagin. Sa ulat pa ho ng BI ay habang isinasagawa po ang operasyon ay na-caught in the act. Ito hong mga suspect na nag-operate ng computer na ginagamit sa umano'y fraudulent online schemes na tumatarget ng mga foreigners. Hindi rin po nakapagpakita ng passport at valid immigration document ang tatlong Chinese national sa kasagsagan po ng pag-aresto. Nasa BI Warden Facility na ang tatlong suspect habang kumakaharap sa deportation proceedings. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito ho mga karehiyon sa mga naghahanap naman ng sasakyan, ano? At kung nag-iisipan nyo na rin, abay, ito ho, electric vehicle. Sa taas ho ng presyo ng produktong petrolyo ngayon, ng gas at diesel, ay marami na po yung sumusubok ng EV. At syempre, kung kayo po ay naghahanap ng EV at para malaman ano ba yung mga benepisyo niyan, tinalakay ho yan sa isang aktibidad o isang event ng Laos Auto Group. Panoorin ho natin ito kasi baka gusto nyo nang i-consider. Parang si Sir Billy, kino-consider na yung EV, di ba? Maganda ho ang kinagandahan kasi niyan, syempre tipid sa gasolina. Maliban doon, hindi ganun kadumi. Ika nga, yung emission, di ba? Yung carbon footprint kung tawagin. At ito, panoorin ho natin, ano-ano nga ba yung mga benefits ng electric vehicle? Narito po. Nagsagawa ng symposium hinggil sa electric vehicles sa bahagi ng Smart Energy Efficient Drives o SEED promo ng Laos Auto Group nitong Biyernes, April 24 sa Event Center, SM Clark. Sumentro ang talakayan na may temang Conversations on the Future of Mobility sa lumalagong demandang electric vehicles, bukod pa sa pagbibigay kaalaman at impormasyon para sa mga car owners at sa mga nagbabalak bumili ng mga sasakyan. Naging resource person sa pagtitipon ng ilang eksperto mula mismo sa mga car brands na nag-aalok ng EV sa bahagi ng Laos Auto Group portfolio. Inilahad nila ang iba't ibang insights hinggil sa alternatibong opsyon pagdating sa mga sasakyan. Ayon kay Froilan D. Changkin, Auto Group Managing Director ng Laos Group of Companies,
Tugon ng SEED sa kasalukuyang mataas sa response ng taong bayan sa electric vehicles. Nagkaroon ng tension sa Middle East, and of course it caused the rising fuel costs. So I think it was a wake-up call, sort of saying na nakita ng mga vehicle owners na given the rise in fuel costs, there is a alternative, no? And sabi nga kanina dun sa conversations na 2012 pa marami ng ganitong sasakyan pero hindi pinapansin because ang alam ng mga Pilipino, yung mga consumers, we go on especially diesel. Diesel was very much affordable. Mas mataas na ngayon ang diesel sa gasoline. So nagkaroon ng interest. And most of the buyers now are going into impulse buying now. Let's sell our current internal combustion engine vehicle. And let's now consider an electrified vehicle. So ganon. So ngayon, coming from that, yung Manila International Auto Show, kami sa Laos Auto Group, let's do a pocket-size motor show na ganun din ang tema. No? Let's assemble all our vehicle brands that has this electrified vehicles. Sa tulong ng mga experts, nasagot sa symposium ang maraming katanungan hinggil sa mga EVs na nagbibigay raw ng alinlangan kung maaasahan nga ba ang modernong sasakyan. Napa-invite namin sila and sila na mismo ang nagsumasagot dun sa mga questions na gano'n. Na matibay ba yan or kunyari nabaha, what will I do and what will be the right vehicle for me? Kailangan ko na ba tumalon kagad sa electric or mag-hybrid muna ako? So kanina, nasabi na it depends on your lifestyle. Ano bang pang-araw-araw na gamit mo sa sasakyan? So that's how you adapt to the new electrified vehicle. Sa naging tunguhin ng diskusyon, may tuturing na rin daw na ang EVs ang future ng mga sasakyan. We call this new energy vehicles, pero ngayon, sinasabi ngayon kanina, it's now energy vehicles. It's parang kailangan mo na ngayon to. Given that we see any, let's say, significant improvement on the fuel prices. And of course, it's also good that we're already on the situation. Kasi anything can happen again, no? Another fuel crisis or energy crisis can come in. And buti na lang na parang COVID, natuto tayo lahat, no, to adapt. So I think this is one way of sa mobility adapting to a new type of mobility. Sa huli, hindi raw dapat matakot sa electric vehicles dahil bukod sa latest na teknolohiya, safe itong gamitin at dumaan sa matinding testing. Don't be afraid to already step to the next level. And the next level is now, this is electrified vehicles. And yun nga, sabi kanina, if you don't want to go full electric yet, there's hybrid. So you can experience yung internal combustion engine na syempre iba, gusto pa rin yun. So but there's still an electrified system that can run vehicle and you're still saving. Nag-evolve eh. So yun din ang sa China, they're evolving the technology. So it's very safe. And I would say right now, all the cars here, no, na they went into the European different levels of crash tests. So they've passed different safety systems. So merong China NCAP. So lahat yan, I believe more than 5 stars. Sa Europe, they're also selling. So they passed the Euro NCAP. So I think siguro US na lang hindi nila ma-enter ngayon. But apart from that, even the ASEAN NCAP, marami ng Chinese vehicles and they've passed the safety standards of this NCAP series. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Scrolling stream.
Pagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita. Para ho sa mga mas marami pang detalye kaugnay ng flights ng Clark International Airport at ganyan na rin yung biyaheng bus P2P, abay pwede pong i-follow ang page ng CLTV 36 News. Matutuan magdesisyon na tama. Yan ho mga kabalin, mga balita, impormasyong may paggagamitan, di ba? Biyahe. Ano nga ba? Saan nga ba sasakay? Ano nga ba yung oras ng P2P? Yan ho'y hahatid namin sa inyo. Stream kasama si Justin Dizon, neto. Upang sa gayon syempre hindi kayo mahirapang bumiyahe. Bago tayo magpaalam, batiin muna natin yung mga tumutok sa ating programa. Maraming salamat, Noel Cleofe. Ayan, shout out din. Ayan, sabi niya, maraming salamat po sa Laos Group. Ayan, pinapabati rin niya ang Dr. Ace Fitness Gym kay Master Long Mejia Vlog. Bisita na kahapon. Ayan. Aba, hindi natin nakita. Saan yan? Ikaw ba, Noel, ay nag-gym? Oo, kasi ako pinipilit ako mag-gym. Pero parang takot kasi ako maging bato-bato eh. Naalala ko yung sinabi ng kaibigan ko sa akin. Sabi ko, ayoko mag-gym kasi takot ako maging bato-bato. Ang sabi sa akin bago ka maging bato-bato, babawasan mo na yung mga taba mo. Baka pwede ako diyan sa sa Dr. Ace Noel. Pwede ba diyan? Ayan, sige. Maraming salamat. Shout out din. Sabi niya kay Paulo G. Santos. Ayan, Kuyang Paulo. Oo. Desisyon na tama. Maya lamang mararamdaman na natin si Paulo G. nag-iikot ho dito sa ating rehiyon upang maghatid ng mga makabuluhang balita. Skip the scroll and stream. Kasama rin ang buong puwersa, Jody Mercado. Ayan, nag-iikot din si Kuya Jody. Sinisilip naman yung sitwasyon ng mga magsasaka. Desisyon na tama. Sa Bacolor, Pampanga, kumusta nga ba yung patubig ngayong summer season at syempre ngayong mahal ang diesel? Subaybayan din ho ang ating hourly news sa RW 95.1 FM. Ayan, ihahatid sa atin ng mga DJs dyan sa RW. Kada oras yan, mga karehiyon. Kaya naman wala pong dahilan, para hindi malaman yung mga kaganapan dito sa Central Luzon. Ayan, may pahabol. Oo naman, paborito natin dito eh. Shout out din sa mga taga Grumpy Joe, Pampanga, sabi ni Noel Cleofe. Ayan. Shout out kay Mia at kay Tina. Ayan, magbati. Paborito ni Noel yung Grumpy Joe, Pampanga. Paborito natin lahat. Lalo na yung fried chicken nila. Ayan. Time check, 10:53 na. At ako po ay magpapaalam na para ho sa mas marami pang mga content, mas marami pang balita. Pwede ho kayong mag-follow
sa social media pages ng CLTV36, lalong-lalo na sa ating sa ating YouTube channel. Ito, ipa-flash ni Kuya Justin para makita ninyo yung laman. Paano ba? Ayan. Okay. Ayan, pwede ho kayong mag-follow sa ating YouTube channel upang masaksihan din at mapanood yung mga iba't ibang kaganapan dito ho sa atin sa Central Luzon. At ano nga ba yung mga balita at impormasyong makatutulong sa araw-araw nating pagdedesisyon. Kinakawayan na ho ako'y magpapaalam na. Time check 10:54. Muli po para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Justin Dizon po sa ngalan ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ito po ang news stream. Bukas araw ng mga manggagawa, May 1. May live pa din tayo kaya kita-kits tayo bukas. Alas 10 ng umaga. Yung mga babiyahe na, ingat po sa kalsada. Dahan-dahan sa pagmamaneho, disiplina, defensive driving. Happy weekend po. God bless everyone. Ingat. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita